Mag-aaral ka na pala? Ano nararamdaman mo at mag-aaral ka na? Masaya. Masaya. Matutupad mo na ang pangarap mo? Ano bang pangarap mo? Makagraduate. Makagraduate. Good morning! Today po ay bisitahin po natin si Juby. Po yung napagamot ni Kalinga Prab. Ay, try po nating sa Tagalog ay libangin si Juby. Kalagala, ano Kuya Robin? Ayan po si Kuya Robin, bagong pagkatao na. Oo nga. Wala nang ano, tag. Wala na. Bagong-bago na at fresh na po siya. At sige po, dalawin natin. Ayan mga kalingap. Hindi. Parang walang tao. Tao po. Bahay po nila Juby. Tao po. Hello, Nay. Magandang hapon. Umaga. Mapagupit po. O si ate, kapatid po ni Juby. Magandang hapon po. Ay, magandang maga pa lang. Umaga pa pala. Oo. Nay. Ang dami yung electric pa na ya. Tulog pa si Juby. Tulog pa. Ay, wow, galing. Kala ko hapon na. Uy, kay 9:50. 9:50 pa. Tulog pa po si Juby mga kalingap. Pero, Nay, okay lang po ba mag-ano tayo? Ipasyal natin si Juby? Kailan po? Ngayon na. Sa ano? Nakamahaw na siya, Nay? Hindi pa, tulog pa siya eh. Tulog pa. Ay, nagpaano. Okay lang na. Mahintayin na lang natin. Nakakutsyon po si Juby mga kalingap. Andiyan siya sa kwarto. Galing, eh. Maganda yung tingnan mo. Ano, Ito po si Juby dati. Yung ano pa siya. Yung, ito ngayon, ano na siya oh. Ayan po mga kalingap yung bahay nila. Sige po. Kamusta na po, Nay? Kamusta si Juby? Ano tayo, hindi na ko Mapasyal tayo, Juby. Ito po yung picture ni Juby. Tara pa, ano tayo, musal tayo dun sa dagat, sa Mangkamago. Oo. Oh, wow. Good morning. Bagang gising ay. Grabe, malakas ng matulog si Juby. Ano, Nay? Kundi yan mamaya pa magising. Oo. Pero anong oras po siya nakakatulog? Pagkainom niya ng gamot. Halimbawa, kain na kami ng sabi ko, uminom ng gamot. May matutulog na yan pag nag-ipikto na yung gamot niya. Tama din yun, Nay. Anong oras po siya nakakainom ng gamot? Pagkain pa. Mga alas 7. Dire-diretso na po yun. Pag maya-maya, inaantok niya yan kapag Kumusta na yung buhay-buhay? Nay, kasama ka. Pasyal natin para magkaroon siya ng bagong environment. Para yung maging ano na talaga siya, makagumaling na siya. Kasi para malibang siya. At ano, Nay, payag ka, Nay? Diyan tayo sa ano lang, kahit Mangkamagong tayo, Boulevard, may mga kain-kainan man dun. Napunta nga doon sila Julie. Sa Mangkamagong pag walang pasok yung asawa niya sa trabaho. Ang pinapasyalan nila ng si Juby. Hindi, yan anak niya, pinapasal doon sa mga laruan doon. Ayun nga po. Nay, okay ka lang, Nay? Parang kabahan. Kinakabahan ka, Nay? Hindi naman po. Kamusta na yung bahay niyo? Di ba lagi naman ay naulan? Pag ulan man din po yan. Yan po yung ano nila. Po si Juby nagkakain. At bago po mag-alis kami. Juby, anong ulam mo dyan? Itlog. Mag-aaral ka?
Wow. Sabi ko para makakasa yung isip niya. Mag-aaral na daw po siya sa ALS. Ayan po yung ate niya. Si ate, ano nga ate ang pangalan mo? Julie. At Julie. Ito naman Juvie. Oo. Wow. Kumbaga ano na siya, start na siya. Saan pa po ata sa Sabah? Hinihingi pa lang yung birth certificate niya sa ano. ALS po talaga siya sa ALS. Yung card daw. Para Ako siya mag-ay ng grade 12 siya, nagtigil hanggang first sem. Kapag patuloy daw po itong grade 12, 1 year siya. Module lang po. Ay, tutuloy na. Ay, hindi na siya ALS. Hindi, ano, ALS pa module rin. daw ang Oo, sa ASPA. Okay. Pero pag natapos na po yung 1 year, makakagraduate na daw po siya. Oh. Nandiyan na po si Juvie, oh. Gusto mo magpasyal? Pasyal tayo. Makain din tayo, Juvie, ha? Mag-aaral ka na pala? Ano nararamdaman mo at mag-aaral ka na? Masaya. Matutupad mo na ang pangarap mo? Ano bang pangarap mo? Makagraduate. Makakagraduate ka. Ano, galingan mo, ha? Sa ALS ka pala mag-ano, sa module, no? Sino ang teacher mo? Si Ate Amy. Si Ate Amy. Ma'am Amy na yon, ano? Excited ka na? Masakay tayo ng sasakyan. At makain. Anong gusto mong kainin? Kahit ano. Nakain ka pa mga matamis? Bawal yun, ha? Kape? Bawal din yun. Naggatas ka na? Very good. Naginom ka na ng gamot? Naginom ka na? Hindi pa? Sige na, inom na. Galing. Kaling. Galing po mga kalingap na ni Juvie. Very good na po. Pero salamat talaga kay Kalingap Rob yung baga pinaturukan sa kanya na hindi siya na-recover na. Oo. Tuloy-tuloy. Laking tulong si Kalingap Rob. Tuloy-tuloy. Yung importante. Gumaling siya. Ngayon, samahan natin po mga kalingap sa ipasyal-pasyal natin para tuloy-tuloy yung paggaling ng bata. Yan po, pasok na, Nay. Wow, ang ganda. Yan po, kasama ang mga kamag-anak ni Juvie. Kaso hindi po masyadong mainit. Maganda, Juvie, maganda. Tagal na siya na hindi nakapunta sa ganitong lugar. Dito, oh. Ha? Asan ang mga tao yan? Wala man naglalanoy. Daming sila. Baka sila, ano lang pating. Maganda, Juvie, maganda. May tagiti po mga kalingap. Si nanay nag-i-enjoy din si nanay. Matagal lang hindi nakapunta ng ano. Maganda po dito mga kalingap, oh. May crabs. Oto, may crabs. Ganda, no? Hindi mainit. Oo. Palagi sa baso. Buti nala nita. Gusto mo magtira dito? Ayaw mo? Doon lang sa bahay mo? Nagtira kami lang dito.
Ayaw mo dun sa kabila? Parang din sa paluwan. Ano? Walang mataas din sa ano. Kuya Ruben. Tapos bigla may kapit. Kalingap. Enjoy si Juby. Kuya Ruben. Ano yan, Juby? Uy, wow, heart! Nag-drawing po ng heart. Para kanino yung heart na yan? Ha? Kaninong heart yan? Para kay mama niya siguro. Wow. Drawing po ng heart si Juby, mga kalingap. Ganda po dito. Buti na lang hindi masyadong mainit, hindi din maulan. Gamot ito na yung ano, gamot yung hangin dito sa dagat. Nakakagamot talaga sa may ano, lalo pag may ubo. Gamot po yun kasi may ano siya eh, may parang asin salt siya. Hindi ko nilalabas-labas tapos maputla yan. Magputing maputla. Ngayon ay tingnan mo na ano niya, oh, kulay niya. Iba na. Oh, Kuya Robin. Robin. Robin Padilla. Mawala. Sana yung bata. Nandun siguro sa ano, sa pagilid. Oh, gusto mo na? O tara, doon na tayo. Isang French fries. Oh, French fries na lang. French fries na lang kay Juby. Gusto mo Juby, oh, French fries. Ito kasi may sausawan siya pong malamig kaya ay matamis kaya bawal. So French fries po ang pwede. Tara Kuya Robin ay. Opo. Isa po. Kaya na tayo ano? Ano ito? Iniinit pa ito na or ano? Hindi, bago luto lang po. Laban na kanina lang po. Pero kung initin po, pwede naman. Ayan po. Hintayin natin yung kay Juby. Ano po kami mga kalingap po. Habang nag-aano ng dagat, kakain-kain. Okay man? Sarap man? Okay. Enjoy po si Juby mga kalingap para fresh ang ano isipan. Ano pa? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Sige. Isa pa daw atin na ganito. Isa pong French fries pa. Nagustuhan po ni Juby mga kalingap. Pag lagi siyang nasa ganito, magiging normal yun. Lalong mabilis yung paggaling niya. Ano, na-enjoy man po kayo? Saan tayo lunch? Nay? Wala ditong lunch ano? Saan may lunch dito? Sa dulo. Gusto nyo doon Nay mag-lunch? Gusto nyo doon? Kahit saan? Sige. Lunch na tayo. Mag-ano ka ng damit mo? Bili ka ng damit mo. Pili ka. Babae na. Babae.
Damit na babae. Damit ng babae daw. Na parang lalaki at T-shirt pang lalaki, pang babae dito. Marami dito, sir. Opo. kalingap. Nagtitingin-tingin na siya ng damit si Jovi. Samahan niyo po siya kung anong gusto niya. May aso dyan. Dagatong ka. Pusong din mo na ini. Ay, maliit lang. Kala ko malaki. Si pusa. Kahit na pusa na pa ini. May mga ukay po dito. Galit ang aso. Hello po. Ano pa niya? Mga t-shirt, madam? Ay, ano? Casper. Opo. May mga short din, oh. Oh, may mga short. Ayan po, mga short. Ayan po, mga ano. 100 only. Yan po, nag-ukay-ukay kami at malayo po kami sa ano ay. Kwenta lang po yan. Juby, gusto mo nito? Oh, ito. Dili na Juby. Dili na dumalo. Kung ano lang. Pili ka na. Sa mahaba, oh. Ikaw magpili. Ikaw magpili, ikaw ang masuko. Wow, red. Tulungan mo ate. Tulungan mo siya ate. Para ano. Yung ano niya po, yung magagamit niya na paglabas-labas, pasyal-pasyal. Gusto pala niya yung mga ganyan. Yan, marami bang po pagpipilian. Oh. Yun o, pag gusto din ng mga black, ayun, meron din. Yan o, pink. Hindi oh. Pink. Ako naman ko. Pink, yan, bagay yan kay ano, Juby. Oh, bagay yan, oh. Pang babae pati. Oh. Parang okay yan sa kanya, ano? Opya. May tamahan doon. Yung lang bagay sa iyong mga hapit. Ayun. Ayun. O yan, o yan. Bilhin na yan. Ay, yan, meron na, dalawa na. Oo. Ito, baka gusto mo ito, pang alis-alis ito. O, pag kayo may pupuntahan, pang Vicente. Sabit mo. Yan, ito yan, kanya. Ito, may itim pa sa likod. Ano? Ah, gusto mo niyan? Oh, yun, okay na. Ano ba ni Juby oh? Sakto lang. Ay, sakto lang. Ganyan lang din po, kalaki niya suot niya. Pilit pa. Po, marami pong napili para kay, may marami pong nagustuhan si Juby, mga kalingap. So kaya naman nga po mga kalingap, pagod paghanap ng ano, damit. Ah, Juby, nag-enjoy ka? Ha? Masaya? Masarap yung pagkain. Nasa yung mga damit mo? Ah, kay Kuya Robin. Ayan. Ayan po mga kalingap, nag-enjoy si Juby ngayon. Happy? Kailan mo sunod gusto? Kahit kailan? Galing, ang bait naman. Mag-aaral na po yan si Juby. Sabi mo, nakakapasyal ka. Gusto mo pang maulit? Ito na yung mabigay kong ano, yung para sa gamot niya po, mula sa channel natin. Ito na yan. Yeah. Maraming salamat po sa Daradagdag sa gamot. sa pamamasyal at saka sa pambili po ng gamot. Sa gamot at lalong kay Kuya ano
Ay Kalingap, Kuya Rodel. Maraming Kalingap salamat Rap. po at sa Team Kalingap din po. Mm. Salamat. Okay. At sige na, God bless po. Juvie, ingat. Yan po mga kalingap. Ay mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. God bless po.